Magluluto ako ngayon Let's ng cook. Pancit Canton. Pancit Canton's ingredient, chicken. Fry lang natin ng konti. Magdag tayo ng olive oil. Okay lang na mamantika kasi olive oil naman siya. Mamaya mawawala yun. Bawang tsaka onion. Gawin lang natin translucent yung parang dito na ng konti yung sibuyas bago lagyan ng oyster sauce. Para may lasa ng konti ng chicken na kasi magalasa ko ng konti soy sauce. Ang soy sauce ko less sodium siya. And then mix na lang. Ground pepper. Ayan. Pwede nang ilagay ang vegetables.